Ginulat ng Meralco Bolts ang defending champion San Miguel Beermen sa Game 1 ng PBA 48th season Philippine Cup Finals sa score na 93-86. Ang buena manong panalo ng Bolts ay ginanap kagabi sa Smart-Araneta Coliseum. Uminit sa fourth quarter ang Bolts sa pagsasama ng puwersa ni Chris Banchero at Chris Newsome para idiskaril ang diskarte ng Beermen. Itinanghal best player of the game si Newsome na kumamada ng 18 points at anim na rebounds. Sa kampo naman ng SMB nasayang ang 23 points at 10 rebounds na nagawa ng 7th-time MVP na si June Mar Fajardo. Samantala sa darating na Biyernes, isasagawa ang Game 2 sa Best of 7 series na gaganapin doon pa rin sa Araneta Coliseum.